Pilipinas ay isang bansa sa Timog Silangang Asya na matatagpuan sa kanluran ng Karagatang Pasipiko, kung saan makikita ang isang bansang nagtataglay ng mga makapanindig balahibong tanawin katulad ng mga bulubundukin, isla, karagatan, at marami pang iba. Hindi may kukubli na maraming makikitang magagandang tanawin sa ating bansa. Ang Pilipinas ay nagtataglay ng makulay na kasaysayan at ito ay biniyayaan ng poong may kapal sa likas na yaman, na hindi lamang may pagmamalaki sa ating bansa kundi pati na rin sa buong mundo. Ang pagkabighani ng mga dayuhan sa mga natatanging tanawin ng ating bansa ay tunay na makapagpapatatag sa pagkakakilanlan natin. Sa Pilipinas ay makakakita ng samot-saring uri ng bulkan katulad na lamang ng Bulkang Mayon, na tanyag sa malaperpektong hugis-apa nito. Isa pang halimbawa ang Bulkang Taal na matatagpuan sa lalawigan ng Batangas. Masisilayan rin sa Pilipinas ang Bantog na hagdang-hagdan palayan na hinukay gamit lamang ang mga kamay ng mga taga-Ifugao. Makikita rin ang makapigil hiningang isla ng Boracay na nagtataglay ng puting pinong buhangin. Hindi lamang iyan, matutunghayan din ang probinsya ng Palawan na nagpapamalas ng kamanghamanghang destinasyon katulad ng Puerto Princesa at El Nido. Ngunit ang mga ito ay maaaring hindi na magtagal, lalo na't kung hindi iingatan at pananatilihin sa maayos na lagay ang mga nasabing puok pasyalan, dahil ang bawat nilikha ay may angking ganda. Subalit kung papabayaan ay maaaring magdulot ng masamang epekto para sa kalikasan at pati na rin sa tao. Hindi may pagkakaila ang kagandahang taglay ng hinulugang taktak. Sa katunayan ay idineklara itong National Park ng gobyerno noong dekada 80. Ngunit bukod sa ganda nito ay ano pa nga bang pwedeng matuklasan ng mga mamamayan ng Antipolo at mga turistang bumibisita dito. Ngayon ay narito ang aming team upang alamin ang mga naturang pangyayari na tinatawag na exogenic processes. Ngayon ay makikita sa aking likuran ang hinulugang taktak. Ang pangalang ito ay nagmula noong 16th century. Ang mga tao noon sa Antipolo ay may kinaiinis ang isang malaking kampana dahil sa lakas ng tunog nito kapag ito ay kinakalampag. At bilang tugon ng pari ng simbahan, inihulog nila ito sa naturang ilog at doon naman nagsimula ang pangalang hinulugang taktak. Ang tubig na nanggagaling mula sa talon na ito ay mula sa Sapang Bajo River na dumalaloy sa Manggahan Floodway patungo sa Laguna de Bay. Ang talon na ito ay may taas na mahigit kumulang 21 metro at lawak na 25 metro. Makakakita ng halos 11 klase ng puno sa lugar na ito at ni isa sa mga ito ay di pa nakitalang endangered species. Meron na po bang aksidente na unfortunately nangyari po dito o wala na? Wala naman, awa ng Diyos. Kanina po, pagpasok po namin, sabi po nung nasa taas, may rehabilitation na Yeah, po nangyayari. ongoing. Ano pong nangyayari sa rehabilitation? Ayun, kung nakikita niyo yung mga bakal na nakatuwid siya, there is some tawag dyan, parang facility, amenity. Isang amenity na ilalagay. It is the canopy walk. Maybe baka end of this year or first quarter of the next year, isahan na yan.
Galing hinulugang taktak, nilakbay naman ng aming team ang natatagong kuweba sa lungsod ng Antipolo, ang Mystical Cave. Ang Mystical Cave ay isang sikat na tourist spot sa lungsod ng Antipolo. Ang kuwebang ito ay natuklasan ni Inday Nelly Delis. Sinasabi nila na noong siya'y bata pa, nagkaroon na siya ng mga pangitain tungkol sa naturang kuweba. Kaya nilakbay niya ang bansa hanggang sa matuklasan niya ito. Bago nila ito matuklasan, ang pasukan ng kuweba ay kasindiit lamang ng maliit na barya. Kaya gamit ang blasting gelatin, pinasabugan nila ito at nakapasok sa loob ng kuweba. Ang loob ng kuweba ay may taas na humigit kumulang 8 palapag, ngunit ang mabababang palapag lamang ang madalas puntahan ng mga tao dahil maraming naaaksidente sa itaas na mga palapag nito. Patok ang lugar na ito sa mga taong may malakas na pananalig sa Diyos dahil sinasabi nilang ang tubig na nanggagaling sa loob ng kuwebang ito ay nakakapagpagaling ng iba't ibang sakit. Patok din ang lugar na ito sa mga estudyante o mga mag-aaral dahil mayaman ang naturang kuweba sa iba't ibang klase ng rock formations tulad ng stalactites at stalagmites. Mula sa lungsod ng Antipolo ay pumunta ang aming team sa Quezon City upang bisitahin ang La Mesa Eco Park at ang La Mesa Watershed. Sa puso nito ay matutuklasan ang isang nakakapreskong parke na tiyak na magpapagaan sa loob ng mga taong bumibisita dito mula sa polusyon ng syudad, ang La Mesa Eco Park. Mawiwili ka sa sari-saring mga aktibidad dito tulad ng pagpipiknik, swimming, biking, bungee jumping, zipline, wall climbing and rappelling, fishing, camping, horseback riding at team building. Mayroon ding mga attractions dito tulad ng Super Ferry Boating Lagoon at Butterfly Trail and Hatchery, Canasa Lagoon, biking trails, picnic areas at playground. Maaari ka ring mag-selfie-selfie, mag-photoshoot at maaari mo pang isama ang alaga mo para makisaya rin. Bukod pa rito, itinaguyod ang parkeng ito para na rin sa edukasyon ng mga kabataan. Kung kaya't, maaaring makipag-ugnayan ang mga paaralan upang magsagawa ng educational tour dito. Ayon pa nga sa pananaliksik na isinagawa ng mga taga-UP Los Baños, may mga rare plants and bird species na makikita rito, kaya't mas magiging edukasyonal ang kanilang pagpunta rito. Bukod pa rito, mas mahahasa ang kanilang pagiging mausisa. Kailan po may pinakamarami bumibili? Anong season po? Diba? Christmas, gano'n? Kailan? Summer. So bilang nagtitinda po, ano po yung nararapat na gawin para mapangalagaan po yung Eco Park para po panatiling malinis, gano'n? Sila nagkakalag. Mga paninda nila. Mga plastic. Bawal po. Pagkatapos tagbayin ang La Mesa Water Park, dinayo naman namin at ngayon nga ay inyong makikita ay ang La Mesa Dam Watershed. Ipinatayo ito ng Manila Water District at opisyal na binuksan at idineklarang isang ecological nature reserve site noong taong 1929. At hanggang sa kasalukuyang panahon ay napapanatili pa rin ito ang kanyang papel bilang may pinakamalaking parte sa Angat-Ipo La Mesa Water System na siyang nagsusupply ng tubig dito sa Metro Manila. May kabuuang lawak ito na 27 square kilometers na kayang mag-imbak ng hanggang 50.5 million cubic meters. At base sa 2013 Vulnerability Assessment, ang La Mesa Watershed ay natagpo ang prone mula sa landslide at erosion. Siya sa earthquake magnitude 7.2 and above. So yun yung design natin dito. So kasama dyan yung mga flocculation area. Ito yung flocculation area, itong labas sa building. Tapos improvement naman ng bandang gitna yung basin area. So para mapabilis yung processing ng tubig. So kasi yung normal na process dito is flocculation. After flocculation yung sedimentation na. Sa sedimentation, nagkakaroon lang tayo ng 1 hour water retention para maghiwalay yung tubig at sludge sa pamamagitan ng chemicals. So ngayon, lalagyan na siya ng mga additional clarifier. So yung mga lamella clarifier na yun, padadamihin niya yung surface area na maka-cover nung
tubig para yung kanyang pag-settle down mas mabilis. So, dito naman ito yung sa right side natin, yung Lagoon 1 ng existing Lagoon 1. So, ito yung dinidevelop nila para sa sludge treatment facility. So, lahat ng sludge natin na matatanggal mula doon sa sedimentation basins, after transferring to dewatering and desludging facility, didiretso na dito sa sludge treatment facility in which lahat ng mga matitira pang sludge dito, i-recover ulit yung sludge, then yung tubig ipifeedback doon sa sedimentation basins para sa treatment ulit. Good afternoon po. Ito po yung unang tanong ko. Para saan po itong planta na ito? Itong planta na ito ay magsusupply o nagsusupply ng 1,500 million MLD na para mag-supply sa buong Metro Manila. So ano po ang dahilan kung bakit nire-rehabilitate ang Lamesa watershed? Pinaghahandaan yung tinatawag nilang big earthquake o yung parating na ano tawag nila doon, yung big one. Hinihahanda yung structures para kung sakali na tumating yung big one ay hindi siya masira. Ano po mangyayari kapag nag-overflow po or dumami yung tubig doon po sa watershed? Pwede po ba siyang maging dahilan ng landslide? Meron kasi ang dam natin, meron tinatawag na overflow o yung mga excess doon sa doon sa level. Kung sayang nag-overflow doon sa isang spillover para merong kanal na pupuntahan yung mga spillover. Meron tinatawag na spillway. So wala pong maapektuhan na kabahayan o? Wala. Mula sa mga lugar na aming pinuntahan, ating alamin kung ano nga ba ang exogenic processes at ano ang ambag nito patungkol sa trahedya na pwedeng mangyari sa isang lugar. Kahit hindi man nating lubos na maiwasan o mahinuha ang bawat paggalaw ng lupang ating kinatatayuan, ay hindi ibig sabihin wala na tayong magagawa upang maagapan ang sitwasyon. Ilang landslide o pagguho ng lupa ang naitala sa Antipolo, Rizal nitong nakalipas na mga araw. Ano nga ba dapat gawin sa oras na magka-landslide? Isa sa mga pinuntahan namin ang hinulugang taktak sa Antipolo. Bago pa man makarating doon, ay nakakita na kami ng kabaha-bahalang tanawin, ang Taktak Road. Yes, Ikan, magandang umaga sa iyo. Nagbabalik tayo mula dito sa Barangay de la Paz, Taktak Road. Ito po ay isa sa mga identified na landslide prone areas dito sa lungsod ng Antipolo. Kailangan maging matalas ang ating mga mata upang makita natin ang panganib na katala sa lupa. Kung muna natin yung lupa, meron pang bang paraan para matukoy kung parang malambot itong lupa na ito, mabilis kumuho sa pamamagitan ng kulay o texture? Iyan si Perlito Angeles, isang geologist sa Mines and Geosciences Bureau. Usually, pwede nating makita, katulad ng naka-expose ngayon dito sa ating likuran ngayon. Kung makikita mo at yung bandang taas na may mga dinadaanan ng tubig, marka ng daan ng tubig, ito yung mga nakapagpapahina sa slope. Okay. Kapag na-oversaturate, that time will come na pwede siyang bumagsak. Kailangan din natin malaman kung ano ang epekto ng klase ng lupa sa mga Sa Antipolo, ganito yung typical soil and rock formation. Talaga yung kanyang lupa talagang clay. Ito ho, pakita lamang natin, ito yung lupa tinutukoy ni Ginoong Angeles. Ito yung talagang Isa sa mga katangian ng clay ay ang kapasidad nito mapanatili ang tubig. Dahil dito, bumibigat habang lumuluwag. Ngayon, ito naman pong slope na to, itong terrain na to. Ano kung masasabi niyo dito bilang isang geologist? So kung makikita natin, ito yung typical rock and soil formation ng Antipolo. Meron kang bedrock na tinatawag, yung transition zone na kung saan naghahalo na yung mga grava at saka yung matigas na pato na medyo nagpuputik na ng konti. At saka yung topsoil, ito na yung weathered materials na
we consider na ito yung talagang pinaka-susceptible sa landslide. Mabilis ang nangyayari ang mga landslides. Ngunit, dapat tayo'y maging alerto at mapanuri sa ating mga kapaligiran. Ito ang project Tina ng NDRRMC. Naglalahim itong magbigay ng karampatang impormasyon ukol sa mga ganitong pangyayari. Ang landslide o pag-uho ng lupa ay maaari maganap anumang oras dahil sa pag-ulan at paglindol. Ito man ay mabilis na kaganapan at kadalas ay walang babalak. May mga palatandaan naman sa ating kapaligiran na maaari nating obserbahan. Ilan sa mga senyales ng landslide ay pagkakaroon ng mga bitak sa lupa, pagtabingi ng mga puno, poste at bakod, biglaang pagbukal ng tubig, mga bitak sa dingding, window frame, sahig at kalsada. Ilan sa pwedeng mga gawin upang makaligtas sa mga landslides ay ang madali ang paglikas sa mga evacuation center. Kung hindi kayang lumikas ay manatili lamang sa matitibay na parte ng gusali. Kung nasa sakyan ay huwag pumunta sa mga lugar na gumuguho ang lupa at huwag na rin pumunta sa mga tulay. Patches of dry land are now visible in Metro Manila's reserve water source in Quezon City. Mga kapuso, kahit umulan na po nitong mga nakaraang araw, ay mas mababa pa rin sa tinatawag na critical level ang tubig sa Lamesa Dam. Sa unang pagkakataon, sumadsad sa 72-meter level ang tubig sa Lamesa Dam na water reservoir ng Manila Water. Kritikal na ito at may bantang mawala ng supply ang libu-libong customer ng Manila Water. Nakabibinging ang katahimikan sa kagubatang ito sa lungsod. Ang Lamesa Watershed na dati ay nakakalbo na, tila tinubuan ng pag-asa. Nung pumasok kami rito ay ang term ng mga experts sa Lamesa Watershed ay totally disturbed. So pag sinabi mong totally disturbed, halos wala nang punong malalaki na nabubuhay sa water. Dati ay nagkaroon ng deforestation at kaingin sa Lamesa. Ngayon, ilang tree planting activities ang nagaganap upang maibalik ang dating ganda nito. Tagumpay ang isinagawang tree planting activity ng Eagle Broadcasting Corporation sa Lamesa Dam Watershed. Aabot sa 1,000 seedlings ng punong na itanim ng Eagle Broadcasting Corporation sa Lamesa Dam Watershed. Pagka dumarami ang puno, naiibsan yung init, pati yung pagbaha dahil napipigilan ng mga ugat at ng mga dahon. Sa ngayon, ang Lamesa Watershed, particular yung rehabilitation program natin, ay masasabi natin na successful ito. Ng 105 different forestry species. And then meron lang ongoing lang sa ngayon yung riverbank stabilization na kung saan ito ay 10 kilometers bamboo plantation. Ang riverbank stabilization ay isang paraan upang labanan ang erosyon sa lupa gamit ang pagtatanim ng mga puno't halaman. Sa pagdaloy ng panahon ay tuloy-tuloy pa rin ang pagrami at pag-diversify ng hindi lamang mga puno kundi na rin ang wildlife sa Lamesa. Nagbabanta pa rin ang supply ng tubig, ngunit may ibsan din ito sa pag-ulan. Kami ay pumunta sa Mystical Cave sa Antipolo at dito namin nakita ang malalim na paniniwala ng mga Pilipino. Totoo, minsan sa ganitong mga sitwasyon ay wala ka na magagawa kundi magdasal. Dapat alam natin ang ating gagawin kapag may kalamidad. Ngunit, mas mainam ang paghahanda bago pa man dumating ang panganib kaysa umaksyon sa mismong bunga nito.